ito na. So ito na is ito na pala yung nabili nating gulay is gulay sa mga isda natin. At itong muli na Seven Swords na nabili natin sa Tinka Brad sa Alpaca Paro sa mabuting Sketron. So ito makita natin na nandun na ang yung mga isda. So kanina kasi is chinek ko yung box pan ko, namamatay yung iba. Yan o. May namamatay na naman. May namamatay din. Ang isa siguro sa rason nito is yung kanina kung hindi ko pa kinunan, marami itong water lily na puno na puno. Wala siyang aerator, wala siyang yung babula-bula, babul-babul. Tapos kinuha ko. Yan o. Lalaki na o. So kinuha ko yan kanina. Puno sila dito. May sabi kasi yung bihag ko ng isda naka-brad ko, sabi niya is kandaw may tendency na isang rason is hindi sila makahinga, tapos na parami yung water lily. So kinuha ko yung ibang water lily. Ang nakuha ko si Roko ito kaninang patay is almost 30 plus mahigit. So di pa yung kasama yung mga naka-dugdang. So ngayon is bumili ako ng red muli na Seven Swords. 15 pesos yung isa. Pero brad natin is matik additional. Additional for free package pa. So ito. Yung mga unang vlog is yung lagay ko nito is parang kunti lang yung water lily. Pero habang tumatagal, dumadami sila. So kukunin natin. Baka ma-same sa kabila na namamatay yung mga isda natin. So di pala masyado damihan ng water lily. Buti sana may water lily, pero dapat may ginagamit nito ng kurente na may paagas-agas ba? Hindi nang tawag yung aerator or aerator na ba? You know? So dito, buhay naman lahat. Nasa ilalim, dito tayo makikita. Sa kabila, ito, namamatay sila. Kukunin natin. Namamatay sila, tapos kanina din nakita ito ng patid ko na yung pusa namin na ganyan, so na ganyan. So yung iba is natatamaan tapos na stress. Kukunin natin tong namamatay, baka mahawa yung iba. Sayang man, diba? Yes. Parami ng da sila. So, ito yung tanim na nabili natin, parang fern na paku-paku, pero nabubuhay ito sa tubig. So, ilalagay natin ito dyan. Magsisilbing cover up yan instead of water lily yung ilagay natin dito. Yan. Ito mas mabuti is kukunin na lang natin itong mga water lily. Kasi meron na tayong ibang klase na laman water lily. Mabilis lumami. Ito, kukunin na lang natin ito. Hindi tayo maglalagay ng water lily. Ito yung tinatawag nilang red muli na may klaseng Seven Swords. Seven Swords. Ewan kung bakit swords yung
pinangalan, Seven Sword. Swords kasi yung para madali identify is yung mga palikpik nila, oh. Mahaba. Lagi natin, oh. Yan to. Tatlo. Come on. 2, 4, 6. Naman is tatlo ulit. Kaming isa. Another. Is apat. All din lima. So, oh, may malaki, oh. So, 18. 18 piraso. Nung una, ginagamitan ko pa nito. Ito, oh. Kaya, gamit pa ako na nito, oh. Para saksakan ng kuryente. So, hindi ko na ginagamit. Yun, oh. Nasayang. Maya is mga after 30 minutes or ilang oras i-transfer natin sila sa tubig na. Tubig na at iiwala natin sila sa dito sa may supot niya. Okay. So ito na, almost 1 hour mahigit na parutang lutang. So ito na magkabila is nilinisan ko. Kasi once na may mamamatay, dapat tinatanggal na rin yung mga tubig. O dapat inalisista na ng tubig, baka mahawa sila lahat. Baka nasa tubig yung virus. So, ginamitan ko ng foam para makuha yung mga dumi-dumi. Lagyan ko to ng bago na tubig. Kasi dito ko ilalagay yung mga red moly na Seven Swords. Yung mga mahaba, yung palikpik. Okay. Hindi ko tinanggal yung lumot kasi nagbibigay din yan ng panahon isla yung lumot. Pero linisan ko naman. Yan ang ginagalang ko yan. Okay. So, isa sa mga dahilan kaya namamatay yung mga isla natin dahil dito sa water lily. Dumami kasi sila ng dumami kaya tinanggal ko, tapos lalagyan ko ng ganyan, oh. So, lalagyan muna natin yan ng bagong tubig. Ito naman yung natira. Yung natira na black and semi-white at saka pink na muli. Ano? Luluya sila. Madami kasing nakuha ko kanina na nakatay. Okay, kalagyan natin ng tubig. So, ililipat na natin itong limang nakasupot na kuhan na red moly na Seven Swords. Pero ito is, kamaya natin to ilagay dito. Kunti na lang yung natiro. Oh.
maraming namatay kasi. Pero itong black red mole na 7 souls si lilipat natin dito sa kabila. Okay. So dito sa kabila is nalinisan na rin natin same sa kabila. Tapos sa transfer na rin natin yung mga bagong red mole na 7 souls. So dito naman yung rain na mole. Ito. Lagyan natin ng tubig. Ito na. So ito na. Ito na, natapos na natin linisan itong dalawang box pan. So ito, nilagay na natin itong mga assorted color na muli. At saka nilagyan ko isa na, ng nabili ko na pula. Yun o, yun o. Yun o. Nilagay ko yung pimali. Pero buntis pa rin yun. Tingnan nyo yung mga malilit sa taas. Oh. Tinanggal ko yung mga water lily kasi parang doon sa kabila is namamatay. Namamatay yung iba. Dahil dumadami na rin yung mga water lily. Kaya pumili ako ng red mole na 7 swords. Yun o, yung pula. Tapos sa yung sa brad ko, pinigyan din ako ng ganyan nyo. Yung para sa tubig. Yan o. So, kitang-kita natin na kuha na siya. Malinis na siya. Tapos dito naman sa kabila is ito yung red mole na 7 swords. Tingnan nyo yung kanyo. Yung buntot niya. Parang buntot ng ano tawag doon? Fighting fish. Ano yung isa nang doon? Para silang fighting fish. You know? Malinis siya. Tinanggal ko yung galo na nakalagay dyan. No? You know? Bibilangan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, yung pito, walo, siyam. Sampo, ibig sabihin dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Okay, pito. Ay, di, labing walo. So, labing siyam to lahat, yung isa na sa kabila. Malinis na. So, siguro bukas lalagyan ko ito ng cover. Rewildingan ko. Barong time. So, that's all for today. And don't forget to like, share, comment, subscribe. My YouTube channel, Double Glam. God bless. Malinis na yung box pa natin para sa ating assorted color of mole fish. Tapos sa kabila. Red mole 7 swords. Walang pa bubble bubble, natural lamang.